Isang subscribe naman dyan mga idol. Surprise! Hello mga ka-surprise buddies! Narito na naman kami ngayon upang ihatid ang pa-surpresa para kay Nana Estrellano Hugal na nag-celebrate ng kanyang ika-67th birthday. At ang nagpapasurpresa sa kanya, walang iba kundi ang kanyang mga anak na sina George Hugal and family, Jeya and Jasper Hugal from Canada, Luisa Closa and family, Ronald, Ace, and RB Closa. Ang isosurpresa natin ngayon ay nagmula sa Nancamaliran West, Urdaneta City, Pangasinan. Kaya ano bang hinihintay nyo? Halina't saksihan natin ito kung anong magiging reaksyon ni nanay. Arat na! Ma'am, saan po? From Adesa, Urdaneta po. Yung order niyo po washing, ma'am. Washing? Opo, Ay, yung washing na ako. Pero may record, ma'am. May papel po na pinasa sa amin na for delivery na po siya, ma'am. Oh. Sa inyo po Sa nakapangalan. inyo po nakapangalan tapos address niyo din po. Sa Godin Street po, ng Kamaliran. Kayo din po yun, ma'am. So, ma'am, ano, Ma'am, anong pangalan na nun? babayadan na lang. Babayaran na lang, ma'am. Well, ma'am, ang down payment na lang po, 14K po, ma'am. Kasi automatic washing machine po siya. Oh. I-receive niyo na po, ma'am. Wala akong pera. Paano yun nga, ma'am? May washing machine na ako. Pero bakit po, pero pangalan niyo po, tapos kailangan po ng down payment na 14K kasi automatic washing machine po. Ang mahal naman. Yung pinambili ko lang yung washing machine ko na automatic. 10.9 lang yun. By 11. Down payment po nun, ma'am. Yun. Cash po. Automatic, ma'am. Mahal po automatic. Saan po kayo naglabas, ma'am? Adisa. Adesa din lang po. Pan po, yung washing na pan, yung washing na paglalabas po sa isasampay na lang po yung... Oo. Kahit ito yun. Pwedeng makita, ma'am. Sa inyo po na yes, ma'am. Credit na lang. Po? Credit. Home credit po. Kailangan pa rin ng down, ma'am, pag nag-home credit po tayo. Oo, mag-ATM naman ako dito. Dito na lang. Gamitin na lang po natin yung ATM nyo, ma'am. Minsan Ito yung washing. Mas malaki yung, ma'am. Mas malaki po. Yung andyan po na nakapangalan sa inyo. Pero ma'am, nag-apply na po ba kayo sa Adesa? Hindi. Pero bakit may nagpangay po sa inyo? Aywan ko. May pirma ka din doon, ma'am. Ha? May pirma ka din po doon. Kaya hindi nyo rin po ginamit. Mas malaki po yun, ma'am. Daling ko yung daling washing na Okay lang, ma'am. Tatanggapin nyo pa rin po ba yun, ma'am? Kasi nakapangalan po sa inyo, ma'am. Ang dami na naman pong process pag binalik po natin. Paano yun nga, ma'am?
Ewan ko lang sa mga anak ko. Pero may ATM naman po kayo dyan, ma'am. Meron. Kung mag-ATM po kayo, ma'am, sama na lang po kayo sa opisina, ma'am, para ma-process po natin. Hindi na kailangan yun, ma'am. Ano, hindi po kailangan, ma'am. Kailangan po siya ng down payment niya, Ay, ma'am. hindi. May washing na to. So, paano yun nga, ma'am? Ibabalik na po natin sa opisina, ma'am. Na po natin ganun, ma'am. Sa Adesa kayo? Yes, ma'am. Ay, Adesa, kami po. Adesa Ordaneta po. oo. Ay, di kilala yun si Juan Fernando. Nandiyan yung ano. Opo. Pamangkin ko yun. Opo kayo, ma'am. Sige lang. Gusto niyo tignan yung washing, ma'am? Mas malaki siya konti dun, ma'am. Merong brand. Ano na yan, ma'am? I don't know. Di ko na kayo din eh. Basta inano lang sa atin. Tignan na lang natin, ma'am. Tingnan na lang natin kung gusto niyo po. Sino po sanang tatawagan niyo, ma'am? Anak ko. Tatawag daw po sa si Nanay Adi. Happy birthday. Thank you. Ay, birthday mo, Nanay? Ay, happy birthday po. Salamat. Ang kumpihan po siya, ma'am. Ah, hello. Oh, dati mo, bigay po ni, deliver the washing machine ka now. Anya, rami din yung washing. Dalagar washing yun. Makatang di ba na radyo washing machine? Ha? No, daduma, dadaag, palya-palya di ano, daduma. Tanggapin nyo, Nanay, kung nagpapalya-palya. Yung credit na lang natin. Mahalas nila. Yung credit na lang natin, Nay. A few moments later. May higit pa ba sa isang Surprise! Happy birthday, Nanay! Happy birthday po! Hindi po mashing lahat ng buti ay naroon sa puso? Ayan po, gumawa po sila ng paraan para tumaya po yung kaarawan nyo, ma'am. Sabi nyo po kanina, lonely po yung kaarawan nyo, pero gumawa po sila ng way para po mapasaya po kayo na. Kahit po wala sila dito, makaramdam po nila yung pagmamahal na gusto po nilang iabot sa inyo. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang hibig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. So, Nay, bago po natin ipagpapatuloy yung programa para po malaman niyo po kung sino-sino po yung mga nagbigay po na pa-surpresa para po sa inyong kaarawan. Papasok po muna natin yung Ma'am, ito po yung start na po natin yung part 2 po ng ating program. So, tatanungin ko kayo, ma'am, na-prank po ba namin kayo? Napaniwala po ba namin kayo sa Adesa, ma'am? Okay. Pero ma'am, may inaasahan po ba kayo? May inaasahan po ba kayong pa-surpresa na ibibigay po nila para po sa inyo? Bibigyan na ang aking Walang inang matitiis sa isang Ay, nagsusumasok na! So, ayan na, Nay. Last po na katanungan, Nay. Mga tao pa po bang alam kung sino po yung naghanda po ng pa-surpresa na ang hibig at titig ay pag-ibig sa po? puso ko. Yung
siya nagbigay ng pasorpresa, may inihanda kong mensahe para po sa inyo. Nay, babasahin ko po. Happy birthday, Nanay! Birthday mo na naman. Second birthday mo na hindi kami nakakauwi dyan. Kaya pasensya na at wala tayong magagawa dahil GCQ at hindi makabiyahe ang mga bata. Sana nagustuhan ang aming munting sorpresa para sa inyong kaarawan. Stay healthy always and take care of yourself. We are always here for you. Sana ay matupad ang inyong pangarap na makapunta na sa Canada para mabisita ang kuya at inyong mga apo. Enjoy life no matter what hardship you are encountering right now. We love you and we truly appreciate all your sacrifices, especially to your grandchildren. And then, happy birthday to you, Nanay. Nanay Iya, na Duel sa Kulo. Ang awit na ito ay alay ko Ang mga taong gustong magbigay po ng pasorpresa. Ito, Nanay, may video greetings po sila na gustong ipaabot sa inyo all the way from Canada. Hi, Nay! Hello! Happy birthday! Happy birthday, Nay! Jasper, happy birthday to Happy Lola! birthday, Nanay! Happy birthday! Nay, happy birthday. Sana bigyan ka pa ng Panginoon ng mas mahabang buhay. Puntahan mo ang iyong apo. Jasper. Jasper is waiting for you here in Canada. Yay! Dito na mag-birthday next year. Hope na this coming year, 2022, dito na kayo. Makapiling na lang ako, makapiling ka namin. And wish you more good health. Bye-bye! Bye-bye, Nanay. Bye-bye! So, ayun po yung video greetings from Canada. Siyempre, hindi mawawala ang pagbati ng mga apo po ninyo nandito. amin ko sa'yo. Ang hibig at bibig sa puso ko. May pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Yun na nga, yun po. Ano po gusto mong sabihin sa mga anak po ninyo na nagbigay po ng pasorpresa Nanay na kahit wala po sila dito, gumawa po sila ng way para maging memorable po yung birthday nyo. Sabi nga po nila, iparamdam mo yung pagmamahal mo sa inyong mga magulang habang meron po. Ano po? Sa puso mo, hindi na matitiis ang isang anak. Sa lahat, awit na ibabalik ko sa'yo. Ang hibig at bibig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may puso wagas, ganyan ang tulad mo. Sa isang inang
naman silang tumatak. lahat ng mundo naroon sa sumunod. Ako gaano ko Buhay lang ialay mo. Langit ng mundo, isang-isang Maraming salamat din sa inyo na kay dakil. Opo, kami po yung ginagawang way sa bigas para po mas ibigay po namin na kahit po wala po yung mga tao gusto magpasaya sa kanilang minamahal sa buhay. Ginagawa po namin yung lahat para po mapasaya po. So, bago po natin tapusin yung program na nag-candle ka po muna. Siyempre, hindi na po kompleto ang birthday kung hindi ka po mag-blow din kasi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sama kayo, kumanta kayo ng mas malakas tapos yung mas masaya. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nanay, make a wish and blow the candle. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang Happy birthday! 7th birthday, Nanay. So, in behalf of Surprise to Deliver po, may Mama yung palabay, Nanay. A simple token po para sa'yo. Tapos, ito rin pong bag, Nanay. Bigay niyo po ng Surprise to Deliver po. So, Nanay, in behalf of Surprise to Deliver ko, we would like to extend our heartwarming and gratitude greetings to you. Nanay, stay healthy and always keep safe. Sa lahat po ng mag-avail po ng aming pasorpresa, may pa-free caricature po kami, handbag, sling bag, or wireless mic. Kaya ano bang hinihintay nyo guys? Kahit nasa lang kayo ng sulok ng Pangasinan or around Luzon, ang surprise mo deliver ko ay handa maghatid po ng saya para po sa inyong mga minamahal sa buhay. So guys, don't forget to like, share, and subscribe. Surprise mo deliver ko guys. Mama yung palagay. Nanay, again, happy 62nd birthday now. Thank you. Happy birthday, surprise! Thank you.